So good day, nasunog nga pala tong signal, nagkaroon siya ng problema nung ginamit ko yung high beam. Ano siya, umusok yung manubela. So titignan ko kung ano yung problema. So tinanggal ko yung fuse kaya ako nakauwi. So yung apat na fuse na nakikita nyo dito, tinanggal ko yan para mawala yung function ng headlight. Kasi doon nagsimula yung sunog. So susubukan kong baklasin to para makita natin kung ano yung problema. So baklasin ko na muna. So dito nagsimula yung usok. So nakita ko siya na naka-on yung high beam kahit hindi ko siya pinipindot. So tatanggalin lang natin to. Yan, medyo madilim. So inihila lang siya. So pipindutin niyo lang to. Silahin lang natin pababa. So subukan natin tanggalin to, itong signal niya. Medyo matigas, kailangan dalawang kamay. So malalaman natin kung sanhin ang sunog niya. Kung okay naman tong itong switch niya dito. So tanggalin natin to maigi para makita natin kung saan nagsimula yung sunog. So tatanggalin natin to. Mukhang ito lang yung connection niya, wala nang iba. Nakasabit lang siya. So kailangan na natin ng flat screw. So ayan, nahila ko na siya kagad. Yun lang yung lock niya. So hanapin natin kung saan yung umusok dito. Ayun, huli yung umusok. Tingnan natin yung niya, yung ayan. So ito yung contact na nasunog. Ayan. So puro siya grease eh. Puro grease. Ayan. So katagalan siguro to, nag-grounded siya dito. So ayan yung signal light, may pangalan siya, may indicator. Ayan. So bibili tayo, order tayo sa online. So good day, ito na yung nabili kong ito siya, pangalan niya is ayan, switch assembly, assembly lighting sa Hyundai Getz. Nasunog yung ganito ko eh. Nung nag-high beam ako, nag-grounded siya. So pakita ko sa inyo yung sira. So ito siya, nasunog siya. So bumili ako ng bago. Nabili ko to sa Sharing Corporation ng sa halagang 950. So ito yung laman niya. Ayan. So pare sa parehas, ang ganda. Ayan. Ito tinanggal ko lang yung casing, meron siyang casing. So ayan, pare sa parehas. So ayan. So ikakabit ko na siya ngayon. Ayan, so ayan. So testing na natin siya. baterya sa yung fuse. Subukan natin i-start.
Tingnan natin kung uusok pa siya pag ano natin. Hindi ko muna lalagay yung kaha. Test drive ko na muna. Okay. Okay pa siya. So, merong oil ano? Oil signal pero nawawala naman yan pag in-start. So, tingnan natin yung headlight. So, yun. Okay naman. Oh, sorry. Ayan. Okay naman. Signal. Okay. So, ayan. Wala makita nyo na gumagana lahat. Signal. Headlight. Passing light. So, ayan. Bright. Headlight. Ayan. Okay naman. So, test drive muna natin. Lalagay ko na rin yung kaha. Mukhang hindi naman siya nag-iinit. So, okay naman siya. Ayan, magana na. Ayan, so kung makikita nyo, okay naman siya lahat. Ayan. Passing light, yan. Ayan, kung makikita nyo, may ilaw din sa kabila. So dito, pinaka signal light nya. Papatayin ko, nag-blink siya. Okay naman lahat. So, success yung pag-replace natin ng ano. So, yung passing light, so, magana siya lahat. So, lagi nyo lang tatandaan kapag nasunog yung ganito nyo, tanggalin nyo lang yung 4 na fuse dun sa ibabaw. So, ayan lang. So, papakita ko ulit yung fuse kung ano yun. So, mayroon namang 4 na fuse yan yung nasa ibabaw. So, ayan, yung apat na yan, tanggalin nyo lang pag nasunog. So, yung fuse puller, nga pala, minsan hindi na gumano sa katagalan, mahina na yung kapit niya. Ayan. Ulitan nyo na lang din. Kuha na na laki ng flies. So overall okay naman siya. Success. So, yan. If you like this video, click like and subscribe. Yan. Okay naman siya. Yan. Makikita nyo. Signal. Left and right. Yan. Passing. Okay. So, success.